Kapuyag, makita di kwarta aning nahon na, oy, lahat sa unang panahon ba nga. Kaya hay, sa unang panahon, kay kwarta na, ato itatos itong nga kauyapan. Nga, pait kayo na karon. Wagi mo buyag nato. Karon na, agi mo buyag, maglaglaan ta, na, agi mo buyag nata. Sundo lang din dato ang mga protocol. Kapoy, na makikintok itong trabaho na nato. Apoy, man dyan ang mangita kwarta rin. Labi na maglabada ta, mag-putspan. Ano din yung skills di ay? Mao din akong skill na ko dahil ang gawag din akong kuan dahil putspan, maglabada. Maglabada pa rin ka rin? Oo, masahin. Masahin pa Maglabada mo construction. Construction po. Paiking trabaho din di kan way bugat away trabaho ng dahil butlang. Ay, inaanak man din ang importante rin nga, tinaroon yung trabaho. Mao lagi mo diniyos pero di lang di kapoy kiniti kwarta oy ni so sa una magadlawon na ta karon di ta pwede magadlawonan kay sinani mo buyag nato. Ano magadlawnan na sa una rin? Asa ka? May gabi itong kay magpamasahe labi na ka nang panghilantan niya. Di man ta kabalibat kay naamo mo ko an pod niya. Sa imong kwarta. Kanang mangwarta ka din, mangwarta ka adlaw. Mangwarta ka adlaw, mangwarta ko gabi. Pero ano na ko tay dapat idato sa kuyab pa. Bakit kayo watay ko ano na kwarta ko idato. Mangwarta ka, imo ko idato. Idato ko kuyab. Idato mo uyab, ihato mo uyab. Uyab, ihato ko dahil sa kuyab na panglain na kung kwarta luwi kaya akong kwarta luwi ito ko isa. Uy, sa loola. Bakit ano? Bali mo kwarta, ito tuyo ka Ay, tuyo! Lapoy! Ay, Naman ka! sa niyo din eh? Hindi ka kasi kada pang tubig ba? Hindi kasi gawas, grabe yung guys, tiktok yung kulit. Uy, grabe yun naman. Wala ka sila gusto sila bagong protocol nga gipagawas. Asa lagi na ka? Kung kayo ko eh, mo sila nga, grabe ipugngan, bagitarahan ko lang, dala kong tubig. Asa ka rin Ipugnan ko nila nga, sir, hunong sa sir kay, natin bagong protocol na sa tuwang koros, hindi pwede mo gawas, sir, gina mo nila, di ka pwede mo gawas, sir. Dili ko lang pwede mo gawas sa mga gwapo, kuro pa rin ako na. Dali ka! Ba't yan? Sir, ka yung gwapo ka? Gwapo niya, sa kaya, ito lang tabi, sunod. Ito ba ikaw na nito to? Nga, Gwapo niyo mo. Sunod ka kaya nagabana na gwapo. Nga, pwede kong bana. Ay, kaya ba? Ito yung lula, kumusta naman to? Sus dahil, Len, Luis Gino itaw, no? Oh, Nuli, ano, nabasog ka kong lula ang taon. Wala kong lulo. nga, wala na nag-antok, wala na nag... Wala na magsakit itaon. Nuli, ano, itong, ikaw, ano mo ba nga? Ay, nakauyod siya! Nakauyod! Nakauyod sa dito sa bari may tisi! Oo, mo, tigyan kayo mas kuan. Sus, nga. Grabe kayo na, uy, busy kayo mong duwa. Sus, ganit lang. O, ano na ba? Natapit nila ba? Ay, yan, lulo sa una, yan lula. Ay, blaron man to. O, karon, siman. Sukating inom ko ng ditix may banid o... Uy, Tamis nga may tisi! Maya ba kayo natitig sa bago ba kasi? Mapitan lang nila sukot na namin kay ano. Ganahan din ko silang product. So kao nagsaging mo. Uy, sus, mali, ano lang, kung guman ko. Mo, nagiganahan ako. Oh, tarawa na kahit na. Taasap na, ano, Tarawa na ko sa asawa kay bato sa kubalik sa gawas kay. Tarawa mo na ko lang protocol kay ako masuko ko ana dili ko na bugason. Sus dili ko musugot. Ay, ba't nagagawas? Wala akong freedom, hindi na ko gawas. Duwi ng mga tao dito kita nga gwapo nga para nako sama nako. Nakamalan ko kagwapo nga kuan. Nakasaba. Tarawa ko sa pahat tangan niya tiko sa nawe. Ano man nilo post pa, ipispa yung akong mga tangan ko. Ay, ba't nagagawas ha? Ba't nagagawas? Yahak, may tao. Magkaroon